my channel! So, last vlog natin is nag-black food mukbang for a day tayo. For today's video naman is mag-white food mukbang for a day tayo. Siyempre, may kasama ko ngayon. Stay ako! Kasi yun daw sumali. So, ayan. Today is meron tayong siopaw. Tuna siopaw sa 7-Eleven. Then, meron tayong maha blanca. Sino nagluto nito? Si Mami. Then, ito. Si Chiria. Crackers. Chiria na yun. Sarap to. Meron tayong milk. Gatas. Tinatagalog mo naman. Ito, candy. And then, steak. Oh, kulay white din yan. Hindi ka. Ay, hindi pa pala bukas. Hindi mo. So, ito yung steak ko. Kalabo. Anong gusto mo ba? Ito. Mukha ka. Mukha ka talagang chichirya eh. Shock ako. Kumakain ka nito, Taya? Hindi. Bakit? Ay! Nawa ko Tanggalin ko muna yung papel. Ay! May papel siya. Pwede yung pagsulatan. Sarap. Pero ngayon naman, Ano? nasira yung ano niya sa ano. Nasira yung... Yung pa nga. Wala nang paa to. Ay? Ganun talaga, be. Tinanggal ko nga eh. Ay. Tuna. Siopaw tuna. Sobrang tuna. Gusto mo? Ayoko. Gusto mo. Kuha ka, ayaw gusto mo. Sarap. Baha. Wala. Pag mag-vlog ako kasama ka lagi talaga na. Siyempre, lapit kita pa. Dahil ka sumisingit na. So, meron tayo ditong suka. Mukha na naman. Suka. Sarap ah. Sarap. Kasi kain ng kain. MUKBANG nga. Hindi. Toto.
Sarap! Bulad mo na. Sarap. Flavor niya white. White Ma'am, siya yung mukbang nung ano na mangga, ganun ka umiinom ka kasi ng ganyan. Sarap. Ayaw mo talaga itong siopaw, busin ko na. Talaga. Umiinom ko ng gatas. Hindi. Kain tissue. Kain tissue. Ha? What? Wala. Ano yung paglaki natin. Ganyan ako mamsi. Wala yung mukha. Mamsi, tignan mo dun ah. Busog ka na. Hindi ka kasi inom. Tube. Tube na naman. Ang hanggun. Ang hanggun. Tingnan nyo. Saan ka pumunta? Wala.
Tapos itong patas na rin. Dito pa tayo kumain ng siko. Oo, kumain na ako kanina. Kumain ka. Nagawang. Bakit? Paano yun? Ha? Wala yung suka. Ubus na. Bye guys! It's the end of my videos. Don't forget to like, share, comment, and click the notification bell button for more updates. Yan, sige. Ang daming kain. Mag-shake lang. Saan? Tingnan mo. Ah. Hmm? Pinatil niya.